Hello everyone! Hello mga ka-crowd! Hello crowder! Today naman, i-check natin kung paano tayo makakabili ng gift code. Ito ay isa sa mga paraan para mas mabilis mong ma-withdraw yung pera mo sa account mo. So, pasok muna tayo dito. Tingnan natin kung magkano laman ngayon ng aking account. Okay. So, sa nakikita dito, account balance ay mayroong 154.89 euro. So, yan ay gagamitin natin to buy gift codes. Gift code lang pala. Alright. So, kailangan ko bumalik dun o pwede na akong direct? Hindi. Ayun. Balik ako dito sa ating back office. Punta tayo dito sa accounts and scroll lang na po natin. Scroll up. Ito. Ayan. So, ngayon, ang gift codes equivalent ay ito, 99. Ito kasi ang ginagamit dito ay binary points. But, times ano lang yan, 1,000. So, ang amount niyan kung sa money ay 99 euro. Yung isa naman 299 for black and black package, gold. Ayan, nandiyan yung mga amount niya. Ito yan. Ito. Yan. Yan o. Yan po. Kung sa euro tayo. Kaya lang to ang naka-display dito ay binary points. So, isa lang po. So, dito, sinasabi na kapag bumili ka ng 5 gift codes, meron kang 5% discount. Kung 10 naman ay 10% discount. So, now, clinic ko na po yun. Get gift codes. So, pay with, ayan nakalagay. Pay with BP account or binary points. Diba, binalikan natin kanina doon. Ang nakalagay is 154.8. Pero, ang gamit is itong BP. Mamaya pakita ko kung saan nakikita yung BP. Pero, equivalent lang din noon ay 154.8 or 0.89 euro. So, pwede ka rin bumili by paying ng Bitcoin. So, now, buy now. Magbabay tayo. Press lang to. Bakit ang tagal? Ayun. Get certificate. Get gift certificate. So, yun na. Bakit ako Bakit? 990. 1,000 plus ako O, ayun. Ayun na, meron na actually. Unused. Hindi ko alam kung bakit nagganon. Baka dahil 2 beses ko na-press. So, eto na. So, disregard lang po natin yung error not enough funds to purchase gift code. Kasi maybe, dahil 2 beses kong napindot, eto na po. So, eto naman, ginagamit natin to kung may magsa-sign up. Kasi para maging successful or ma-acknowledge ka as member talaga ng Crowd1, kailangan mong bumili ng gift code. Depende sa package na gusto mo. Pero itong 99 is white package lang. Ito yung minimum na package. Meron naman yung black, gold, tsaka titanium pro na syempre mas mahal yung kanyang amount. So, ayan na po. So, ito yung gagamitin pag magsa-sign up tayo. So, yan yung i-encode mo. So, ngayon okay lang yan na makita nyo kasi later on, bago ko naman ito i-upload, gamit na yung gift codes. So, yan. Ito, ulit. Ito yung code. Yan. Okay. So, ngayon, dahil binili to sa akin, kailangan ko itong i-copy. Copy ko siya. Tama ba ako? Okay.
natin. Or hindi na lang, para sure lang, i-screenshot ko na lang siya. Alright. Tapos, balik na po tayo doon sa ating, back ako. Back. Tandaan nyo po, BP yung ginamit, diba? Pinakita ko sa inyo yung your account. Pero BP yung ginagamit kapag magpa-purchase tayo. So, ngayon balik tayo dito. Kasi na ako. Ayan. 100 plus yan. I think this is 154 something. 154 kung sa euro. Kung ano naman, 1,504 something. Ito. So now, gumamit tayo ng 990 BP. Ay, ito na lang ang natira. Ito. Yan, dyan po yun nakuha. Okay po. So, ganun lang po kadali bumili ng gift code. Pwede yung sa account mo or from Bitcoin para makapag-sign up ka at ma-register ka, ma-acknowledge ka as talagang legit na member ng Crowd1. And, ano pa ba? Ito pa pala yung pinakamabilis na paraan para ma-withdraw mo kaagad yung pera mo dito sa account kaysa yung mag-transfer ka sa bangko mo or sa Bitcoin mo. Ito yung mas madali. And ang equivalent dito is 6,000 per gift code, which is maganda yung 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 exchange rate niya. Kasi ang euro ngayon, I don't think nasa 60 siya. Wala siya sa 60. Pero dito, 99 lang siya yung gift code. So, kumita ka na, doon pa lang kumita ka na kasi 6,000 yung equivalent niya. Alright? So, maganda po dito sa Crowd1, trabahuin lang. Lahat naman ng business dapat tinatrabaho para maging effective po siya. Though, nandito tayo sa panahon ngayon na ganito, pero still, trabahuin lang po natin, huwag po tayo mapagod. Yun lamang po. Salamat at sana may natutunan kayo sa aking munting tutorial on how to purchase gift code. Thank you. Tag out na tayo.